daming isda mga idol, oh. Banak. Grabe, kaya lang hindi yan kumakain ng ano. Yan, oh. Grabe. Hala, balo mga idol, balo. Sayang hindi ko ginamit yung ano, lure natin. Laking balo nun. Grabe, kalaking balo nun mga idol. Mas dako pa man yun sa akon. Damo ano? Itsalay niya? Kunin. Ichan nga rin sa laya. Sulo dito na ito. May samad na ito. Kalamor humon na yun ichan na. Yun mga idol, magandang tanghali sa inyong lahat. Muli, nandito tayo ngayon, namingwit. Sinubukan natin tong ano, bagong bili natin sa ano. Yan o. Bagong bili sa ano, Lazada. Iwan ko anong set, anong ilang ano to. Yan kasi nakalagay o. 1,000. May huli na ako mga idol, oh. Isang lapu-lapo. Sana makapo. Parang kinain na mga master, mga idol. Lagay muna natin dito yung ano, kamera natin mga idol. Mga idol, sana madagdagan pa. Wala nang pain. Walang yung pain natin mga idol, mga buhay na hipon. Sana makadali tayo ng malaking mangagat. Ganda dito ng view mga idol. Nandito tayo sa dulo ng ano, Panhugan. Ng barangay Panhugan mga idol. Idol, may pintab doon ng ano, mga isdang banak. May pintab. Kaya lang hindi kumakain sa pain natin. First time natin magkaroon ng ganito mga idol, oh.
Masyadong maagos nga lang mga idol. Natakaw mga idol yung mga isda. Buntot na lang natira oh. May libreng lure to mga idol. Ito yung lagayan niya. Hindi ko muna ginamit yung lure. Ito pala yung libreng lure niya. Bukan natin dito banda mga idol. Parang may malaking isda dito. Mababaw na palang parte dito. Action, idol. Ayos. Mukhang tawag dito sa amin mga idol. Mukhang masarap to, tinula. May dala pala kaming baon mga idol. Sinangag na kanin, tsaka hotdog, pinirito. Bumili tayo ng ano, tao kasi may dumaan kanina dito. Nandun yung mga kasama ko mga idol. May kasama ko kumuha ng ano, lalagyan ng isda. Nandun.
tao doon, no? Nangangapa siguro yan. Ang daming isda mga idol, oh. Banak. Grabe, kaya lang hindi yan kumakain ng ano. Yan, oh. Grabe. Hala, balo mga idol, balo. Sayang hindi ko ginamit yung ano, lure natin. Laking balo nun. Grabe, kalaking balo nun mga idol. Sayang hindi natin ginamit yung lure natin. Wala nang pain mga idol. Balik tayo ng lure. Tayo lure mga idol, subukan natin yung lure. Ha? Nagbalyo paon? May da kanina di balo. Nagbalyo lak paon. May da kanina di balo. Kada ko di. Nakawin. Wara. Ang ano nagbalyo ak dayon lor. Ba't nga niyo tubig ti rin? Aw dagat? Hindi diyo sa ubos. Mano di tulog sad kam sa may hagdan. Sa agian. Kay mapatay iton. Ano nga yan yung natubig? Ba't nga dagat nga to? Kunan kay niya? Ito nga agad la. Talaw akong paano. Naglangoy-langoy. Karag sa ito na balo. Da ako sa ito dito na balo. Ditulog siya do. Dilala ito na balo pa. Kita sa akon. Sirit-sirit dahil siya. Kadang mo pagod sa balanak, nagtarambak. Naundo din eh, na ilarom na. Kadok ini sa ilarom. Kaya ko na sinking. Sinking minus siguro ini.
Tumano. Wala. Basta. Mano mga balanak ada ito no lang. Mano kita la kada mo. Ano? Wala man nagsim. Iritom. Diri ito nakaon-paon. Nabalanak. Nakaon uy. Ambot sana ay di man ito nakaon. Uy. Dililog sa do. Ha? Tala lang oh, iritom sa balanak. Dili lagarang nakuan, nasibad. Ha? Grabing banak ko. Mga idol. Unta makakita ato na balo sa compound. Amot kung ini ang kakaon sa balo, pero kay makunan balo wari pili. Basta makakita sira na baga naglalangoy-langoy na isda ira din kakaon. Oh, may naglanat. Nanat to. Pasayan nala. Ha? Pasayan. Niyan, testingan ko lang ani adi kay bahin makitaan san balo. Kay pasay masulog pala tura-ura. Masulog pa balitaw. Pangawil, may dak-didakon. Nylon. Dapat ho daw mo. Nagparapangado pa to siguro pang tiyo na tinalaki. Manakon pa uno, kaupay sang kalangoy. Lurop daw. Ito kaya nalurap nga ni basta dito. Para na maklaro. Ano daw la? Good video. Okay tala, nalidong ang kon. Video ka dali ya. Dalawa pa lang yung huli namin, mga idol. Chaklaro. Hindi Hulsa daw ya. Ya hulsa. Katay ka po burudig do. Hulog ko. Ano na lang? Tingin na ba patindog para makakita ka sa view. Mahulog ha, payan ha. Hulog ko. Di ba diri ini nakukuan? Lidong. Diri ini nakukuan na hulos. Ano may putos? May putos. Ano na natin dito, nag-iripong na natin dito. Ang tato. Hindi sa layo. Pagyakan ka. Kadiri aktiya. Kaya mahulog. Hindi nga ni nakaklaro. Pero sa cellphone, klaro na ito niyan. Low power.